RCBC lost phone. Nawala ba yung phone mo o wala ka ng access sa old device mo kung saan naka-register yung RCBC account mo? Paano yun dapat gawin para ma-remove yung mga dating device or ma-unregister yung RCBC account mo sa mga ibang phone? Pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Kung sakaling wala ka ng access sa lumang phone mo, halimbawa nasira or nawala, at may RCBC account ka doon. Ngayon, gusto mong ilipat or i-access yung account na yun sa another phone, ano yung dapat gawin? Lalo na yung RCBC Pulz, ang ginawa nila ay dapat single device lang talaga per account. Kakailanganin mo pa ba yung old phone? Kapag ganyan, hindi na. Kasi sa na-try namin, sa bagong phone, may option na i-remove yung ibang devices na currently nakalogin yung RCBC account mo. Ano yung dapat gawin? Unang-unang mag-download ng RCBC Pulz account either from Play Store or App Store or kung saan kayo nag-download ng mga apps. From there, mag-login na lang kayo at dapat natatandaan nyo pa yung user ID and password ninyo. Kung sakaling nakalimutan yung password kasi nasanay nga tayo mag-login gamit yung Fingerprint, pwede namang i-click nyo tong Forgot User ID or Password. Pero kung okay na-enter nyo na yung user ID and password, click Login. At mula dito, sasabihin nga sa inyo na na-reach nyo na yung limit. Lalo kung nakalogin nga yung RCBC sa ibang phone. From here, pwede nyo nang i-tap yung Manage My Devices para pwede na kayo makapag-revoke ng mga linked devices sa RCBC account ninyo. Magpapakita dito yung device at kung kailan kayo huling nag-login doon sa phone na yon. Tap nyo lang yan. Tap nyo yung Let's Do It. At ma-remove na yung device pag tinap nyo tong confirm. Bago mangyari yung removal, kailangan i-enter nyo yung OTP na ipapadala sa phone number na nakalink dun sa RCBC account. So, dapat na-access nyo pa yung phone number na yon. Kapag na-receive nyo na yung OTP, i-enter lang dito. At mula dyan, pwede na kayong makapag-register or makapag-connect ng new device sa account mo. Click mo lang yung authorized device at i-enter ulit yung OTP na ipapadala sa phone. So, dalawang OTP ma-receive nyo. Kanina, yung pag-revoke or pag-remove ng device sa RCBC account ninyo. This time naman, pag-connect ng new device doon sa RCBC nyo. Pag na-enter na yung OTP, from here, ma-access nyo na yung account. Magka-pop up ulit yung another warning katulad nito na pwedeng i-activate yung biometrics o yung fingerprint or face ID. From here, pwede kayong mag-activate or do it later. Sa atin, activate now at i-enter yung fingerprint ninyo or ipascan yung facial ninyo o yung mukha ninyo para ma-activate na nga yung biometrics. From here, yung sa deposit, na-access ko na yung iba't ibang mga apps or features pala katulad ng transfer funds, pay bills. Also, yung sa credit card, kung may naka-link or naka-enroll kayo, ma-access nyo rin yan sa investment, sa time deposit. At kung gusto nyong mag-apply ng loan or may existing loan kayo, pwede nyo rin siyang umpisan or i-access dito sa app nila. So, ganun kadali mag-remove ng old device or old phone na nakalink sa RCBC account ninyo at mag-link ng another phone. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check yung mga nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos.